Hello nga pala si Verskit guys. Ngayon, tutorial kay Minsitthar. Pero bago ang lahat, i-like nyo muna tong video natin para makapanood pa kayo ng mga ganitong klaseng tutorial. And yung mga magko-comment siya ng someday may Gusion gameplay will be recognized, i-comment nyo lang. Okay, i-comment nyo lang dyan. Na-motivate ko kayo na i-comment nyo yung mga promotions ninyo. Okay lang yan. Kasi malay nyo, diba, dyan pa kayo talaga sumikat. Okay, so malaking bagay yan. Basta, pag nag-comment kayo, huwag nyo kalimutan mag-like. Kasi pag di nyo like yung video, i-remove ko yun. Okay, so yun lang naman yung kapalit. Okay, ilalike nyo na yung video, mag-subscribe kayo. Tapos pwede na mag-promote yun sa comment section. Okay, so ngayon mga ka-RG, okay, so Minsitthar, the new tank meta, for sure lalabas to sa MPL. Okay, so explain natin yung passive niya. Once na nakapatay yung kasama mo, 60 gold. Okay, meaning more on clash type siya, clash based siya na hero. Okay, so for example, mga 20 kills yung kasama mo or mga 20 kills kayo in total, meron kang 1-2. And for example naman, ikaw yung nakapatay, okay, yung mga kasama mo naman magkakaroon ng tig 15 gold. Okay, so malaking bagay ito sa economy ng inyong team. So, na-explain ko na yung ano nito nung nakaraan natin tutorial. Pero mas simplihan lang natin. So, first skill niya, hook. Okay, yung hook na yan, hindi tumatalab sa mga jungle. Okay, testing natin kung tumatalab sa jungle. Hindi tumatalab sa jungle. Although may damage, pero hindi tumatalab or hindi na-hook yung mga jungle. And tumatagos din sa minions. Ayan, okay, so tumatagos siya sa minions. So, mas mataas yung chance na mahuli nyo lang is itong mismong hero. Okay, hero lang yung na-hook niya. And then, hindi pwede yung flicker ulti kay Minsitthar. Okay, hindi pwede. Ay, flicker ulti. First skill, hook flicker. So, hindi pwede yun. Okay, hindi pwede yung hook flicker kay Minsitthar. Pero, maganda sa kanya yung shield niya. So, may knockback to. Okay, so yung remove natin yung bot para mas makita niya. May normal bot siya. Nilagyan pa na dito ng normal bot. So, mai-stun yung nandito sa harap, pero yung nasa likod na ng mga hero knockback. Okay, so maganda yun for team fights. Okay, so for example naman, magkadikit, remove natin ulit, magkadikit yan. Okay, sino yung mahuhook yan? Baka isipin nyo gagawin niyang quick yan, yung nasa likod yung mahuhook. Okay, so ganun yun. So sino yung nasa likod siya yung mahuhook? For example, hindi natin, for example, tatlo naman, tatlo magkailangan ganyan. Sino yung mahuhook dyan sa tatlo? Palagi yung nasa pinakadulong hero. Okay, so ayan, para clear tayo. And again, may stun yung sa simula, then may knockback dun sa likod nung na-stun na hero. Then yung ulti niya, so yung ulti niya kapag nandito sa loob, hindi pwede makapag-dash. Okay, walang mobility skills na ma-activate. Okay, so ganun lang. Sobrang basic ito gamitin. And sobrang useful, mahiging meta to. Bakit? Kasi pwede itong pang-disrupt, makunat. Okay, makunat dahil sa second skill niya. Pwede nyo i-spam yung second skill niya. No, pinaka ano niyan, 4 seconds late game. Okay, and then yung ulti kasi niya meron may bonus pa eh. May bonus defense. Okay, kapag nandito ka sa ulti, so mas kukunat pa lalo siya, and at the same time may mga damage yung mga nanunuhog na yan. Okay, so yung apat na yan, so worth trying to si Minsitthar. So i-try nyo na to sa rank game. Talagang useful to, although syempre situational pa rin, pero isa to sa mga magiging magandang tank ngayong season, lalo na sa MPL. Okay guys, so ayun, try nyo na to sa Minsitthar sa rank game, pero practice nyo muna sa classic. Okay, so yan, hanggang sa muli ako sa Verskit. Comment, subscribe.